dun sa amot kinay, kadol ko nga abunan yun now. Sakto lang. Dapay na luuman. Mga kabags na bayag nga madi may binisbisita agad silen. Salam may binisita din ang ina presyo. Kabagis, welcome back to my YouTube channel. Kata mga kabagis, dati kami dati ibang bansa. Ang kadet, dati kami inti bagatan mga kabagis. Ito din nagmula kami tisili mga kabagis. Nagvloga edit mga kabagis kumadik intuloy sayang. Sito ta mga kabagis, arami dami dati abang kami agabuno mga kabagis na nagtudo dirabi indra namin matan mga kabagis nga agabuno kami mga kabagis. Kita niya ni kuya ni mga kabagis na pandidyan ay awangit na parang nangyay naman di nga tod. Tataro din mga kabagis apan tayo dyan ta rugyanan tayo mga kabagis sa aldawan ni niya urusan alas 8 para to lang agdamdamag tungang. Tayo nga rudan. Kata mga kabagis, dati ta enti kasilyanan mga kabagis, kita nyo ni nagadumati bungan ni mga kabagis at damot tinaluuman ni kita nyo ni mga kabagis. Dati presyo gamin tata mga kabagis, so nga napamikinoti sili may 300 may sa kilo, diba? Nagnina. Tapos tata mga kabagis kat aji abuno mga kabagis kat isibug may tama di may amon og tudo man damdaman tad dati nap na. At dati low pressure area. At dog. Dito tangaro din mga kabagis kat kwa. Numalpas tayo ito mga kabagis apan tayo jay inte. Utong mga kabagis apan tayo kita ano dadakal di mula may editan ita ni mga kabagis inte. Nagparyaan idi mga kabagis. Tata mga kabagis kat kita antay nga dagiti silimi ni kita nyo. Ate ni mga kabagis at dapay ti bunganan ni dapay na luuman. Mga kabagis na bayag nga madi may binisbisita agad silen. Salam may binisita din ang ina presyo. Agad ito sili may mga kabagis nga malasin nita nagado ti root na ni ang nagalas nga kikitain nun. Di damo dalusan. Tapos tata mga kabagis apang kumamakitan di mula nga kuha kamute no nabiyag. Nagimulak na aje. Sa mga kabagis nabiro kag aje kwan. Aje mula nga kamutin mga kabagis. Daptoy na kita nyo. Ato ni mga kabagis na nabiyag damot ton. Damot tinatay. Nagmulak mga kabagis na may lako maggaya. Kita nyo ni mga kabagis na nabiyag da. Tanyo ni mga kabagis nagpintas ti beauty emis nga umay kayon. Dapat tinuang nga nalabusan di dyan mga kabagis. Nalabusan aja nga nuang mga kabagis. Dapat dito ni. Dapat ti ubog dito yung ni mga kabagis. Ay ubog. Ata ni mga kabagis. Iyam. Mga kabagis ti pagabunin mo ni mga kabagis naglaok aje kwa 14 tapos aje urea mga kabagis taji nagdrive idi tricycle mga kabagis di naggurigor ni kuya ko anya gatangam gang di na magkumaka kabagis nya gatangan tagang ko imbes nga urea mga kabagis nya
ruryaman kay mga. Ito kami nga agsa do damdaman ni mga kabagis ni OJ paglaok mi. Basta lang ni mga kabagis kabasit tapos ikamit idanungan mga kabagis sa amin to. Nayonan nyo. Handam mo. Naroon na mga pinong. Gusto niya mga kabagis ikantete danom na tapos basit pa lang umon mga kabagis sa mong si kulog-kulogan. Sungatan. Tumanan. Kabagis niya nagadun sa amot tinay kadol ko nga abunan yun now. Sakto lang. Impabagka ko mga kabagis tang kumabagkat. Bus mo aja may sana ang tagtimplak mo na. Ay, sibuga mo lang ganyan. Tatda mga kabagis kat agsibuga ko niya. Kita niya ni mga kabagis sa nagsibog na tama mo lang. Kasi lang na. Ito medyo silay. Iyam ko ka. Medyo pwede mo sila. Ang kalit mo ng pinto. Tata mga kabagis kat naibusan di dua timban apa naman agtimplan mga kabagis. Wah. Tata mga kabagis kat datoy ta inti 2 round. Dua nga kon mga kabagis. Ngan. Dua nga ay may kadua ating kwan mga kabagis. May kadua nga timban mga kabagis. Tatama mga kabagis katirugan tayo managsibunta. Pagar-arbisan. One.
kabagis, dandani kami malpasan ni ato lang ni mga kabagis. Tapos di baba, ato lang ni mga kabagis, lason. Lason. Tatta mga kabagis, kailangan aming alagaan atin mga kabagis, awan pagala amiti kwartan mga kabagis, nagnginat at tagaminan mga kabagis, 300 na isa kilo ko naman. Tatta mga kabagis, katlas ate nga sibuga mga silin, tapos sibuga mga aji kamuti ngayon in mula mga kabagis ka nabiyag damot niya. Nagmulak ti kamuti mga kabagis sa ano danto at gutom may kan addan tumatila ko mga kabagis. Yung nagmula dito yung mga kabagis. Kita niyo niya mga kabagis kasi lang nagsibog niya. Purwa mo lang. Tata mga kabagis kat ate yung mat kamutik ti sibuga mga kabagis ta. Ta no dumakkel damat. Tata mga kabagis kitag merienda ako ni hangko munagan nagitay ni mga kabagis. Dapat Martes ni tata, Sabado tata nga Martes. Kana damat te ensaymada. Nyanam imas ditoy. Buyan mo. Buyanak na. Okay, ano? Ini boleh menaruh. Mga kabagis, kasi lang ti agabunaw, awan ti tudo. Ikam ti danom di abunaw, tapos isibog mo kasi ang mga kabagis. At yung mga ruti palpas na ti video ko mga kabagis. Don't forget to like, share, and subscribe. Like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bye!